yung kakayan ng motor para makapag-wash. Tapos ang kailangan natin, 5 kilos lang. Kahit hindi mo na, yung kikiluhin yung, yung damit, nandiyan mo na lang. Sige. Tapos pagkatapos maglaba ito, punasan. Pagkatapos kuya? Maglaba. After years, clean. Liquid lang. Mga 60 ml yung half na. Liquid. Tapos ito yung softener. Ito yung pre-wash o bleach. Tapos pag i-clean, push lang. Clean. Saan ipo-push kuya? Ito. Ay, okay. Push. Tapos ito yung power on. Cotton. Wash, rinse, spin. Ito yung pag tinapat mo yung ilaw dito, meron na siyang lababal na piga. Wash, rinse, spin. Okay. Kung gusto mong dry, bago ka mag-start ng play, push this. Dry. Wash, rinse, spin, dry. Kompleto na. Start na lang. Dito yung start niya kuya. Yan. Tapos cotton plus, mga makakapal, pantalon, maong, pants. Mix. Yan. Mix ko lang. Basta hindi lang mag-mix yung kulay ng mga mix. Basic care, kaya maninipis lang, soft clothes. Ito yung mga bedsheet, blanket, mga towels yan. Allergy care, pwedeng mga underwear or mga medyas. Yan. O pang baby, yung mga bata ng bata. Damit. Sportswear, mga jersey or mga legging, jogging pants, pwede. Dental care, stay, bago kong panganak, may mga mancha. Diyan siya 3 dapat. oras. Kasi 3 oras eh. Wash, rinse, soak. Yan. Week 30, yung mga pang-office lang. Yung mga hindi ganong madami. Okay. Ano yung ibig sabihin 30 kuya? 30 minutes lang. Dito kasi no time. Ibig sabihin, titimbangin niya yung damit, i-wait niya, tapos saka lalabas yung time. Diba? Simula rito, papunta dito sa quick 30, ang function niya hanggang spin lang. Piga lang. Wala siyang dry, mag-add ka pa ng dry. Pero pag dito direct wear, complete na. Wash, rinse, spin, dry. Ano ibig sabihin direct wear kuya? Kompleto siya. Kompleto. Pero 1 hour lang. Ang load mo na 1/4 lang. Mga 3 to 5 pieces lang pwede yan dito.